Rhye and welcome back to rhjyesbakes. So for today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginawa yung aking PJMask na cake. So it has a strawberry shortcake na flavor. Ginamit ko lang is vanilla sponge cake and then gumawa ko ng strawberry frosting and then meron siyang strawberry jam sa loob. So, yon may combination lang siya ng red, blue, and green na color. Since yun ang color ng PJMask na character. And then, nag-cut out lang ako ng mga cake topper na mga characters and then some buildings and mga stars. So, yon pakita ko na sa inyo kung paano ko ginawa yung cake na ito. But if you're new to my channel, please don't forget to subscribe and please don't forget to hit the bell button para ma-notify kayo sa mga bagong videos ko. So, tara, pakita ko na kung paano ko ginawa itong cake na ito. Bye-bye!